May mga video ngayon na ipinapadala sa atin. Ipinupost natin sa Facebook tungkol po dito sa mga platinum bars na nahukay ko no, nakuha sa Yamashita Treasure Hunting. Tunay nga ba ito? No? Totoo kaya ito kasi may mga flame test, may mga heat testing na atin pong nakikita doon po sa mga platinum bars. At idagdag natin, mahirap nga ba daw ibinta? Ang mga platinum, yan po ang ating pag-uusapan ngayon, kaya panoorin po ninyo, tutok po kayo hanggang sa matapos ang bidyong ito sapagkat napakahalaga po ito para po sa mga Yamashita Treasure Hunter. Hmm. Under na hmm. September 13, 2022. sedikitnya dua ini monyet taklub magandang araw po sa kanilang lahat mayong adlaw sa inyong tanan diha sa kabisayaan o kamindanawan hinaot ng tangan na ang kahimtang na imbag kada kayo amin mga kakabsat tayo na mga ilokano Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh Luzon, Visayas Mindanao, tayo na naman po ay magbabalik sa isa na naman pong napakagandang topic nga tungkol po sa kayamanan at ito nga ay tungkol dito sa mga nagkalat na mga videos larawan po ng mga items na platinum bars Na nahukay daw ito mula po sa Yamashita Treasure Hunting Kaya atin pong pag-uusapan ito kung gaano nga ba ito katunay, gaano katutuo Na mayroon po talaga bang mga ganitong klasing mga bari-baritang platinum bars, mga precious precious metals mula po sa Yamashita Treasure Hunting kaya tutok po kayo no huwag po kayong kukurap panuurin po ninyong video ito pero bago yan tayo po muna ay magpapasalamat sa lahat po ng ating mga taga subaybay, taga panood mga subscribers, bashers, haters maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong pagsuporta, pagkukomment sa akin pong mga videos so, sa lahat po ng hindi pa nakapagsubscribe pakipindot na lamang po ang subscribe button sa ibaba at ang notification bell para updated po kayo sa mga i-upload kong videos no at para suporta sa akin channel. So tayo po ay continue na naman sa atin pong na uh, napakagandang ang pag-uusapan ngayon tungkol po dito sa mga uh, na ipopost na mga platinum bars. Napakahalaga po ito para po hindi tayo maloko yung mga buyers na nagaabang na naghahangad na ito po ay makatsamba na o makatsamba dahil kapag nakabili, makabenta ay kikita tayo so ito pong mga bari-baritang ito ay may mga videos no? may mga oras may kalendaryo kung kailan ito na ipopost kailan nila ginawa at may mga uh, pangalan ng tao na kanila pong nailalagay Uh, bilang uh, siguro kukontakin kapag kaibinebenta nila no kaya pag-usapan po natin ito kung saan kaya ito nanggaling no ito pong mga platinum bars na ito at ito pong video no na nag flame test no ito pong pinapainitan tapos uh, uh, nilagay sa plastic na hindi naman natunaw no Uh, napakaganda titingnan no? ito po ay tinatawag na heat testing ng mga platinum bars so napaka husay ng pagkagawa ng kanila pong mga video na nagtesting so pwedeng makainggan nyo nga ito ng buyers kung ito ay tunay man ay jackpot pero kung ito ay scam ay nakaloko na nga ito ng tao kaya mahalaga po itong ito ang ating pag-uusapan ngayon ito po mga bari-baritang ito. So nakikita natin no, ito po ay talagang parang platinum ang itsura kasi ang platinum ay halos kaparihas ng stainless. Maging yung tigas niya ay matigas din ang mga platinum bars. So platinum ay silvery white at matagal na po itong natuklasan 18 century pa lang ay may mga platinum na no? at 1940s yung gira ng mga hapon ay marami na ang mga platinum pero ito pong mga tatak na Johnson Mati ay tatak po ito ng Amerikano no? at posibleng American company ito pong mga yumayari ng mga Johnson Mati Platinum Bars at pagmamayari siguro ito ng mga Amerikano. Kung sakaling ito man ay galing sa World War II, ito pong mga treasure ng na nakuha na platinum bars ay pagmamayari nga ng mga sundalong Amerikano ito. Maaring American bunkers o American treasures ang mga ganitong klasing mga platinum bars. Subalit, pag pinag-usapan natin ang platinum bars, marami kasi ang piki ngayon marami ang mga gumagaya marami ang mga nag-iimbento ng mga piking baribarita, marami ang napiki ng mga ng mga scammers kagaya ng mga gold bars na piki na kung saan ibinibenta ito sa online sa facebook uh, sa kanilang uh, pinupos uh, ay uh, piki no ipinapakita lang nila ginastusan nila yung isang barita na pinlated ng napakakapal. Makapal ang pagkalagay ng gold. No? I-compare natin yung gold sa platinum. Na itapal nila doon sa lead or tanso. Na i nila doon ang gold. Ginastusan nila ito ng malaking halaga. Gold talaga. Kung sila ang mag-test o itesting ng asido, ay hindi talaga ito kukupas. Pero pagbintahan na, doon sa mga gold bars, hindi natin alam kung ito ba ay totoo na ang ibinibigay. Maaring i-switching, no? itinago yung totoo, din ilabas yung kaparihas na itsura na puro plated. So, switching po yung tawag doon. Sini-switch yung original sa piki. no? Ang ipinapakita muna ay yung totoo na may ginto, din pinapalitan ng piki kapag ibinibenta na. Yun po ay madami na mga ganitong klasing style no na pagbebenta sa iba't ibang uh, klasing items kaparehas ng cellphones yung mga namimiki ng cellphones nagbebenta ipinapakita original pero pag ibinigay na sa buyer o sa nakabili ay piki na yung nare-receive no mga manluloko ito uh, scam so sa mga bari ganito ay posible ring ganyan no may mga plated na ganito. So sa platinum naman, no? Ah, uh, ipinapakita yung testing, no? Ng platinum bars flame test. Siyempre may inggan tayo kasi makita natin hindi uh, unainit, hindi nabutas yung plastic na hinahawakan. So makita natin na ito ay posibleng ang totoo kasi kapag uh, ilagay natin sa nagbabaga yung bar, din hindi siya nasunog ay hindi uminit nahihipo uminit man konti din ilagay natin sa plastic hindi na butas hindi na hulog ay mag-iisip na tayo oh, platinum nga talaga ito kasi uh, hindi nasunog yung plastic inilagay na nga sa plastic imanipis lang yung plastic no doon maraming maisahan doon kasi posibleng yung bar na yun yung nasa labas ay tunay na platinum. Pero yung nasa loob ay hindi natin alam. Kasi madali na lang gumawa ngayon ng mga ganyang klase sa mga kumpanya, na, kumpanya ng mga Chinese. No? Magaling gumawa ang mga Chinese ngayon ng iba't ibang klasing bar na makakapal ang pagka-plating. Pwede rin na may mga malalaking uh, Scammers o malalaking uh, uh, sindikato na gumagawa talaga ng ganyan na bumibili ng totoong bar na isang piraso. no? Isa, dalawang piraso, gagasto sila ng milyon din. Pagkatapos, malaki din ang makukuha nilang scam o maluloko. Kasi pwedeng makabinta sila kung mamuhunan sila tunay. Then, yung babalik sa kanila ay dubli-dubli pa. So, maaaring yung isang bar ay totoo, pero yung ibang bar ay copy. No? Pwede yun. Uh, ang tawag doon ay uh, parang pain lang yung isa. No? Pinapain yung isa na totoo. Ipinapakita yung totoo. Uh, tinetesting yung totoo. Papasa talaga kasi totoo yung pinapakita, yung tinetest. So, kung ikaw buyer, no, piliin mo yung tinisting. No? Yun ang muna ang bibilihin mo. Sigurado kung scammer yan, hindi talaga ibibigay yung tinisting. Marami pang si Chiburitsi. Kasi kung ako bibili yan, munang tinisting kasi pumasa. Saka na yung iba. No? Eh, baka hindi naman papayag din. So, diyan pa lang makikita natin o mahuhuli natin yung mga uh, piki, no? Kung uh, ano yung mga estilo nila no yung uh, pag-testing kailangan na titingnan natin pumasa yun ang bibilihin ko kasi mahuhuli ko na yan malalaman ko na kung alin din ang totoo kasi tinest mo yan muna manigurado muna ako pero uh, magingat mag-ingat din baka naman binalot lang di lugi ka rin kasi isang barita sobrang mahal then nabili mo ng ilang milyon tapos maibenta mo lang naman ng lugi ka pa kasi nabalot lang pala plated lang pala yun so napakaganda napakagaling ng paggawa pagkagawa ng flame testing no video tungkol po doon sa mga platinum bars na yun no parang totoo talaga natin makikita na na testing yung mga bars na yun so pag-usapan din natin itong presyo no yung presyo ng platinum sa online ay uh, naka ano naka lagay na yan sa online kung titingnan natin sa Google ay may mga presyo doon everyday bumababa tumataas yung presyo ng platinum sa pamilihan no, mayroong 1800 2000 plus Dipindi, no pagkasumasabay uh, kasi yan sa demand ng uh, pangangailangan sa buong mundo ng mga platinums kailangan kasi yan sa mga electronics no sa mga circuit board ng electronics sa mga aircraft no sa spaceships sa mga technologies na electronics company ay kinukuha itong mga platinums piniplated sa mga iba't ibang klasing uh, uh teknolohiya no lalong-lalo na sa electronics so uh, ang tanong isang tanong, katanungan. Kapag nakakuha daw ng mga bar, ay mahirap daw itong ibinta, kaya ipinopost nila sa Facebook. Ang platinum po ay kilala, no? Maging ang mga namimili ng ginto ay bumibili talaga ng platinum 'yan. Kaya nga dito sa alahiro sa Bingit sa Baguio City ay marami diyan ang namimili ng platinum. Hindi mo na kailangang ipupust na uh, buo. No? Pwede mo namang, tatablan kasi ang platinum. Hindi naman yan uh, sabing hindi tatablan. Ang platinum ay mas matigas ng kaunti sa bakal. Ang bakal ay nalalagari. Ibig sabihin, tinatablan din ang platinum. No? Uh, may mga carbide, ano? Yung mga carbide, ah... Uh, na panglagari no mga mas malak mas mataas sa uh, iron na uh, so yung mga lagaring bakal mas mataas diyan may mga mas uh, magandang klase no na carbide na lagari na pangputol yung mga gemstone pwedeng pangputol yun ng mga platinum at pwede kang kumuha doon mga maliliit lang putulin putol-putulin mo at ibinta sa Pamilihan ng mga gold kasi ang namimili ng gold ay namimili ng platinum yan. At isa pa, pwedeng tunawin ang platinum. Sinong may sabi na hindi tatablan ng init ang platinum? Sa init ng kahoy, sa baga ng apoy, ay hindi talaga tatalab sapagkat mababa lang ang temperatura ng kahoy. no Yung uh, ano ng kahoy, yung pressure, yung uh, init pressure ng init ng kahoy ay hindi kayang uh, tutunawin ang platinum. Pero, ang high temperature acetylene, no? yung tinatawag na oxyacetylene, high pressured, high temperature, na umaabot sa 3,000 degrees Celsius, no? 3,000 pataas, ay natutunaw na yung platinum sa init. Tandaan niyan ang lahat ng metal na high temperature kaperyas ng titanium, mataas din ang temperature ng titanium. Hindi rin basta tatablan niya ng mga init. Tingnan ninyo sa chemistry o elements, no? Sa metal elements yung mga uh, melting point, you know, boiling point. Kasi pag sinabing melting point, yan yung temperature na pwedeng lumusaw sa isang precious metals. So yung melting point ng gold ay 1064 degrees Celsius. So, madaling lusawin kumpara doon sa platinum na mayroon pong 1700 degrees Celsius. No? I-correct nyo ako kung ako po ay nagkakamali. Ang gold ay mababa ang temperatura na pwedeng lumusaw sa kanya. No? 1064 lang. No? Halos sa uh, magkalahati na. Pero ang platinum bago siya malusaw ay required ang 1,700 degree Celsius. Ibig sabihin, nalulusaw ang platinum. Yung mga magkukoments na hindi na naman tatablan ang platinum ng init, tatablan ang platinum ng init, pero kailangan yung required temperature, yung maabot yung tamang temperatura para malusaw ang platinum. Kaya hindi nainit yung platinum kasi mababa kasi yung apoy. Yung apoy ng mga uh, kahoy, apoy ng mga pinapainit ng mga lighters o kung ano-ano pa dyan, yung mga acetylene na mababa ang temperatura ay hindi tumatalab yan sa platinum kasi mababa lang yung temperature. Kaya nga tinawag siyang high temperature metals, no? Precious metals na mga high temperature ang mga platinum. Mataas, 1,700 degrees Celsius bago siya malusaw. Pero, malulusaw. Mali yung titesting ng mga maiinit, ano yun na yun. May mga metals na hindi precious metals na uh, mataas ang temperatura bago malusaw. Madami, hindi ilang platinum, no? Ang high temperature. Marami, may mga uh titanium uh, mga stainless steel no aluminum aluminum uh mga tawag nila pundido no eh, mataas ang mga temperatura niyan pero sobrang init pag hinipo mo kasi yung conductivity ng metal malakas mataas no uh yung platinum hindi natin alam kung bakit na uh, pag ininit natin ng mababang temperature ay hindi masyadong uh, umiinit no hindi masyadong nakakapasok pero nainit sinong may sabing hindi naiinit uh, yung nakita niyo yung pinapainit niya ay nagbabaga, pumupula no? pero pag hinipo, nahihipo uh, at hindi siya nakakano ng plastik nakaka uh, tunaw kapag kaininit no? posibleng totoo yun no? yung ipinapakitang video na yon So, yun po, klaro po, no, na yung platinum na yan ay posibleng may isa dyan na totoo, uh, yung iba ay hindi totoo. Kung, scammer. Pero kung totoo, no, tunay, uh, pumasa doon sa testing, tunay lahat yung kanyang uh, ipinapakita, totoo yung kanyang uh, sinasabi, totoo yung uh, pinagkuhanan, source ng pinagkuhanan, ay swerte. Dalawa lang naman yan. Pwedeng piki, pwedeng totoo. Ang halaga dyan ay kung ikaw buyer, kung ikaw ay bibili, interesado ka doon sa mga platinum bars na yon ay bago bibilhin yun, isa-isahing i-check up. No? Papayag na isa-isahing i-check up. Putulin, isa-isahing putulin. Sa baka sabihin na naman, hindi maputol. No? Pwedeng putulin yan. No? Ng mga blades ng mga... ah, uh, carbide blades no na pwedeng pumutol ng mga platinum may mga pwedeng pumutol dyan ng mga uh, blades na mas mataas din ang mataas din yung kuan niya yung uh, tigas so malina po ang ating topic no napakaganda ang ating topic na pinag-uusapan ngayon tungkol po dito sa mga mga platinum bars no at mag-ingat tayo no mag-ingat tayo sa piki. Pero pwedeng makatsamba naman tayo sa totoo. Kasi maraming ang treasures ang nakabaon sa Pilipinas na hindi pa nalidiskubre. So sa mga nagbebenta ng mga bars, no, hindi nyo na kailangang i-display yan. Ibenta ninyo ito ng maliit lang. pinu-pinuhin no? Pinupinuhin ninyo, pirapirasuhin ninyo. Sinong may sabi sa inyong hindi bumibili? Mahirap ibenta ang platinum ako, bigyan ninyo ako, akong magbenta ng platinum na yan, kung totoo yan. Pero kung piki yan, talagang hindi kayo papayag na akong magbenta. No? Kasi, mahuhuli naman kayo kung talagang piki talaga yan. So, sana po ay nagkaroon na naman tayo ng idea no? tungkol po sa mga baribaritang platinum na kanila pong nahukay, nakuha. At uh, nakapag-ambag tayo ng kaunting kaalaman tungkol po dito na hindi tayo maisahan, hindi tayo maluko sa mga ganitong klasing mga pinopost na mga videos tungkol po dito sa mga precious metals kagaya po ng mga platinum bars. Hanggang susunod, maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong panunood, pagsuporta po sa aking mga videos, no? Huwag niyo pong kalimutang i-share ito, no? Ikalat ito kung nagustuhan ninyo pong itong video ito. Hanggang susunod, ulit maraming maraming salamat. Ito po ang inyong Catrice Hunter nagsasabing kapag tayo po ay naghahanap, tiyak na tayo ay makakahanap.